Kumusta ngayon, ipapaliwanag ko ang isang drama at romantikong pelikulang The Ballad of Jack and Rose na ipinalabas noong taong 2005. Si Jack at ang kanyang anak na si Rose ay nakahiga sa damuhan habang nanonood sa mga ulap hanggang sa makakita sila ng isang pickup truck na dumaan malapit sa kanila. Pareho silang nagmamadaling bumangon at agad na pumasok si Jack sa isang basement. Kumuha siya ng shotgun at lumabas para salubungin muli si Rose. Sumakay silang dalawa sa kanilang van at nagmamadaling nagmaneho papunta sa gitna ng bayan. Nakahanap si Jack ng grupo ng mga kontratista sa trabaho at nagpaputok ng baril para takutin sila. Nang umalis sila, si Jack at ang kanyang anak ay pumasok sa bahay. Nagsimulang magsulat si Jack ng swamp sa isa sa mga dingding habang ipinapaliwanag sa kanyang anak na ang tiwaling gobyerno ay naglalayon lamang na alisin ang mga taong tulad niya sa mga komunidad at magtayo ng daan-daang artipisyal na bahay. Umuwi si na Jack at Rose para mananghalian, ngunit bago kumain ay tinawagan ni Jack ang kaibigang si Matthew para magreklamo sa nangyari kanina. Pagkatapos ay nilinaw ng isang montage kina Jack at Rose na sila ay mga environmentalist na namumuhay ng hiwalay sa lipunan. Ang mag-ama ay tumatambay na nagpapahinga sa sopa hanggang sa tinanong ni Jack si Rose kung gusto niya na may kasamang ibang tao sa bahay. Nagalit siya at umalis, agad siyang sinundan ni Jack sa kanyang treehouse para aliwin siya ngunit hindi siya tumitigil sa pag-iyak. Sa puntong iyon ay ipinahayag na si Jack ay may nakamamatay na sakit na hindi lubos na naiintindihan ni Rose. Sinabi ni Rose sa kanyang ama na kung siya ay mamatay ay tatapusin din niya ang kanyang buhay, ngunit sinagot ni Jack na ang kanyang buhay ay magiging walang kabuluhan kung siya ay nagpasya ng ganoon. Pareho silang nakahiga sa sahig at hiniling niya sa kanyang ama na magkwento sa kanya. Nang matapos silang mag-usap ay nagkatinginan sila na may kaunting tensyon at agad na umalis si Jack habang si Rose ay nakatingin sa kanya sa bintana. Ang isa pang montage ay nagpapakita kay Jack na may ilang pagsisisi sa nangyari. Ipinarada ni Jack ang kanyang sasakyan sa labas ng isang bahay, at pagkatapos ay bumaba para kumatok sa pinto kung saan siya ay sinagot ng isang babae na nagsabi sa kanya na bumaba upang makita ang taong hinahanap niya. Bumaba si Jack at nakilala si Kathleen, ang kanyang kasintahan. Pareho silang nagsimulang maghalikan at natapos na gawin ang inaasahan ng lahat. Maya-maya ay umupo sila sa hapag para mag-usap at nyaya niya si Kathleen na tumira sa kanyang bahay. Nagulat ang babae at tinanong siya kung naisip na ba niya kung paano pakikisamahan ni Rose ang kanyang mga anak ngunit hindi nagbago ang isip ni Jack at patuloy na nagpumilit hanggang sa makumbinsi niya ito sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na kailangan ni Rose ng babaeng figura sa kanyang buhay. Nang maglaon, sinamantala ni Jack ang sandali na nag-iisa kasama ang kanyang anak na babae upang sabihin sa kanya na magkakaroon sila ng ibang pangkasama sa bahay at sa sandaling iyon dumating si Kathleen kasama ang kanyang mga anak na sina Rodney at Hadius at ang buong pamilya ay nakilala si Jack. Nakita ang pagkagulat sa kanilang mga mukha, at ipinaliwanag sa kanila na ang maliit na bayan ay dating isang eksperimento upang patunayan na ang mga tao ay mabubuhay nang hindi sinasamantala ang mga mapagkukunan ng Earth. Sa pagpasok sa bahay ay nagsimulang hindi komportable si Rose sa presensya ni na Rodney at Thaddeus na nakatambay sa kanyang sala. Hinarap niya ang bata at tinanong kung hanggang kailan sila maninirahan doon na sinagot naman ni Rodney na wala silang planong magtagal at ang kanyang ina na si Kathleen ang malamang na manatili sa kanya. Ang mga lalaki ay nagsimulang magsimula sa kanilang unang pag-uusap kay Jack na nagtatanong sa kanya kung ano ang kanyang ginagawa para sa ikabubuhay. Sinabi rin nila sa kanya na sinabi sa kanila ng kanyang ina na siya ay isang engineer at hindi isang hippie. Ipinaliwanag ni Jack na nagtapos siya bilang environmental engineer sa Scotland at nanirahan sa Estados Unidos sa loob ng maraming taon. Matapos makita ang kanyang ama na nagsasaya kasama ang kanyang bagong kasintahan at ang kanyang mga anak, tumakbo si Rose palabas ng lugar kaya sinundan siya ni Jack. Nagsimula siyang magreklamo sa kanyang ama na hindi lang sila bisita kundi plano nilang manatili. Ipinaliwanag ni Jack na gusto lang niyang subukan at hindi niya akalaing magagalit ito. Nasasaktan si Rose dahil hindi niya sinabi sa kanya na may karelasyon siyang babae. Pagkaraan ng ilang sandali ay umalis na siya. Gumugol ng oras si Rose sa pagsisikap na ayusin ang kanyang treehouse hanggang sa maputol siya ni Thaddeus at hilingin sa kanya na dalhin siya sa pangangaso ng ahas. Iginya siya nito sa gilid at saka nagmamadaling umalis. Mayamaya -maya sa pag-uwi ay umakyat si Rose sa silid ng kanyang ama, at nag sa kanya nang nag-iisa sila ni Kathleen. Nagalit ito kaya bumalik siya sa kinaroroonan ni Rodney at sinubukan siyang akitin. Nagsisimula siyang kabahan at panay ang pagtanggi sa kabila ng paulit-ulit na pagsulong ni Rose. Sa halip na gawin yon, iminungkahin ni Rodney na magpagupit siya. Pagkatapos magpagupit ay niyakap ni Rose si Rodney at muling pumunta sa kwarto ng kanyang ama para gisingin ang mag-asawa sa hindi pangkaraniwang paraan. Sinundan ni Jack ang kanyang anak, ngunit bago siya pagalitan ay nagtawanan silang dalawa. Sa kalokohan, tumaas bilang kakalabas lang. Kakaiba ang tinginan nilang dalawa, at tinanong siya ni Rose kung mahal pa ba niya ito, ngunit sa pagkakataong iyon ay lumabas si Kathleen sa eksena para malaman kung ayos lang ang lahat. Nagpaalam si Jack kay Rose at bumalik sa kanyang kwarto. Nagsimulang mag-usap si na Kathleen at Jack tungkol sa nanay ni Rose, ngunit hindi siya masyadong binibigyan ni Jack ng impormasyon. Pagkatapos ay sinubukan niyang sabihin sa kanya na hindi normal para sa isang batang babae, ang edad ni Rose na hindi makihalubilo sa anumang paraan sa mga taong nakatira sa labas ng bayan. Sumagot si Jack na hinila niya si Rose sa paaralan noong siya ay labing isa dahil hindi siya naniniwala sa sistema ng edukasyon. Sinubukan niyang bigyan siya ng payo, ngunit nagalit si Jack at sinabihan siyang huwag magkaroon ng opinyon tungkol sa paraan ng pagpapalaki niya sa kanyang anak. Humingi ng tawad si Kathleen at nagkasundo ang dalawa kinabukasan. Lumabas si Rose sa kanyang silid para mag-almusal at nagbihis na ibang iba kaysa karaniwan. Nang makaupo na ang buong pamilya sa hapag, tinanong ni Rose si Tadius kung ano ang kanyang mga plano para sa araw na sumagot ang bata na lalabas siya upang maghanap ng trabaho. Tinanong niya kung maaari niyang samahan siya, ngunit nagsiselo si Jack at sinabi sa kanya na hindi siya lalabas kahit saan nang ganyan ang suot. Nakilala ni Rose si Gray na isa sa mga supplier ng kanyang ama. Binati niya siya sa magiliw na paraan at sinabi sa kanya ang tungkol kay Kathleen na lumitaw sa mismong sandaling yon at nagpakilala. Pagkatapos ay nag-iisa siya kay Rose na humihingi sa kanya ng kanyang unang halik at sinusubukan siyang akitin. Ngunit sinabi sa kanya ni Gray na hindi siya ganoon at ang kanyang unang halik ay dapat na romantiko at inirekomenda na gawin niya ito sa isang taong talagang mahal niya. Nang maglaon, bumiyahe si na Rose at Rodney sakay ng bangka ng mabilis para makaalis sa isla at mahanap ang kaibigan ni Rodney. Tinanong niya siya kung naisip na ba niyang magpakamatay, at sumagot si Rodney na mayroon siya, ngunit pabirong sumagot na mas gugustuhin niyang siya na mismo ang magtatapos sa kanyang buhay. Sumagot si Rose na tatapusin niya ang kanyang buhay sa sandaling mamatay ang kanyang ama, dahil sa puntong iyon ay wala na siyang dahilan para maging buhay. Pagbalik sa bahay, ipinakilala ng kaibigan ni Rodney ang kanyang sarili bilang Redberry at binigyan sila ng ilang candy na kanyang ipinuslit. Pagkatapos ay binasa niya ang palad ni Rose at sinabi sa kanya ang kahulugan ng kanyang pangalan. Sa gabi si Rose ay naghahanap ng isang ahas, at inilagay ito sa isang hawla. Habang pauwi, nakita niya si Thaddeus na gumagawa ng mga pang-adultong bagay kasama si Redberry at nagkatitigan sila. Sa pag-uwi ay itinatago niya ang ahas sa ilalim ng kanyang kama, at pagkatapos ay kinausap ang kanyang ama na nag-aalala sa kanya. Pumasok si Thaddeus sa kwarto ni Rose at kinuha ang kanyang V-card sa kanya. Kinabukasan, itinuro ni Rose ang dugo sa kanyang kumot at nag-iwan ng mapanuksong mensahe para sa kanyang ama. Galit niyang pinuntahan ito para pagalitan, ngunit naputol ang kanilang usapan dahil sa pagsigaw ni Kathleen. Pagpunta sa eksena, inihayag niya na nakakita siya ng isang ahas na nakatago sa bahay. Natuklasan ni Thaddeus ang hawla sa ilalim ng kama ni Rose at kinagalitan siya, ngunit nagawa ni Rose na makatakas. Habang sinusubukang ibagsak ang ahas, si Jack ay nagambala ng isang lalaki na nagngangalang Marty Rance na isang negosyante na gustong gumawa ng konstruksyon sa isla. Lumaba si Jack at ipinakita ang kanyang sama ng loob dito, kaya pinagbantaan niya ang lalaki. Lumitaw si Thaddeus sa eksena at nagsisindi ng sigarilyo. Galit na galit si Jack dito at sinabi sa kanya na gusto niyang umalis siya, ang kanyang buong pamilya sa kanyang bahay. Ang mga kabataang lalaki ay nag-organisa ng isang psychedelic na paglalakbay sa labas ng bahay. Dumating si Jack sa eksena at sumama kay Rose. Nagsisimulang magsalita tungkol sa isla at mga proyekto. Ilang larawan kung ano ang naging buhay ni Jack noong kabataan niya. Lumapit si Thaddeus kay Rose at sinubukang halikan ito na humantong sa kanya at nagsimulang mag-away si Jack. Nahulog si Thaddeus sa bintana ng lugar at malubhang nasugatan. Nahanap siya ni Kathleen at sinabi niya sa kanya na si Rose ang nagpalaya sa ahas para subukang patayin siya, kaya galit na galit si Kathleen at sinaktan si Rose. Si Thaddeus ay ginagamot ng medics sa daungan at si Rose ay humingi ng tawad kay Rodney para sa lahat ng nangyari. Sinabi niya sa kanya na siya ay isa lamang inosenteng isip na nakalantad sa isang buhay na magdadala sa sinuman sa kapahamakan, kaya't sinabi niya sa kanya na kailangan niyang umalis sa lugar na yon upang makatakas siya sa kabaliwan na kumukonsumo sa kanya, ngunit sinabi ni Rose sa kanya na ayaw niyang pababayaan ang kanyang ama. Nagpaalamang dalawa at sumakay si Rose sa quotes ni Jack. Tinanong niya ito kung bakit niya ginawa ang bagay na ahas, ngunit nagalit si Rose dahil hindi siya naiintindihan ng kanyang ama kaya umalis siya. Nakarating siya sa isa sa mga bahay. Sinisikap ni Marty na magtayo sa isla at doon nagpalipas ng gabi. Kinabukasan ay hinanap niya ito upang makipagkasundo at pagkatapos ng ilang segundong pag-uusap ay napaiyak siya at humiling sa kanya na patawarin siya sa lahat ng nangyari. Matapos makipag-usap ng ilang sandali, bigla siyang bumangon at sinabi sa kanyang anak na may gagawin siya upang baguhin ang mga bagay. Umuwi siya at nag-alok kay Kathleen ng pera para makaalis siya at ang kanyang pamilya. Sinusulatan niya siya ng cheque para sa 15,000 libong dolyar, ngunit hiniling niya sa kanya na itaas ang kanyang alok, kaya pinirmahan ni Jack ang isang cheque para sa dalawampung libong dolyar at tinanggap niya. Sa pag-alis ni Jack, si Kathleen ay nagsimulang umiyak ng hindi mapakali. Bumalik si Jack sa kinaroroonan ng kanyang anak na babae at nagpalipas ng gabi kasama niya sa isa sa mga bahay na itinayo ni Marty. Pagkatapos ng hapunan, ay natulog silang dalawa at nagsimulang mag-usap tungkol sa lahat ng nagbago sa kanilang buhay, ngunit sa malalim na sandali ay naghalikan sila ng kanyang anak, agad na humiwalay si Jack, at sinimulang isumpa ang sarili. Kinaumagahan, nagising siya sa gulat mula sa nangyari kagabi, at sumampa sa isang makina para sirain ang bahay na sumisimbolo sa kanyang mga alaala. -ala. Maya-maya ay pumunta sila sa bahay ni Marty, at nagsimulang makipag-ayo sa pagbebenta ng isla, ngunit nakakagulat na napaiyak si Jack, at ayaw ni Marty na samantalahin ang sitwasyon, para bilhin ang isla, kaya hiniling niya kay Jack na bumalik kapag siya ay magaling na. Sa pag-alis nila sa bahay ni Marty, ay nakiusap si Rose sa kanyang ama, na huwag ipagbili ang isla, ngunit sinabi nito sa kanya, na hindi na niya ito maaaring panatilihing nakakulong na nabubuhay sa ilalim ng kanyang mga ideolohiya. Pagdating sa bahay muli nagsimulang lumala si Jack at nagpaalam sa kanyang anak na babae lamang upang mamatay. Makalipas ang ilang segundo ay inihanda ni Rose ang buong lugar para sunugin ang bahay at tapusin ang kanyang buhay kasama siya ngunit sa huling sandali ay nagbago ang isip niya at umalis. Pagkalipas ng dalawang taon, naging bahagi siya ng isa pang komunidad at muling binago ang kanyang buhay.